Mga ka-disciple, napansin niyo ba? Madalas kapag may problema o hamon sa buhay, ang unang dasal natin ay, Lord, dagdagan mo po ang pananampalataya ko. Pero alam niyo ba, hindi laki ng pananampalataya ang tunay na sukatan, kundi kung paano natin ito isinasabuhay. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, October 5, 27th Sunday in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Luke 17, verses 5 to 10, lumapit ang mga apostol kay Jesus at humiling, "Dagdagan mo po ang aming pananampalataya." Sumagot si Jesus, "Kung kayo'y may pananampalataya na kasing liit ng butil ng mustasa, masasabi niyo sa punong ito, mabunot ka at matanim sa dagat, at ito'y susunod sa inyo." Pagkatapos, ibinigay ni Jesus ang halimbawa ng isang alipin na pagkatapos magtrabaho sa bukid ay hindi inaasahang uupong kasama ng amo para kumain. Sa halip, patuloy siyang naglilingkod. Ganon din daw tayo. Matapos nating gawin ang ipinag-uutos ng Diyos, dapat nating sabihin, kami ay mga aliping walang karapatan sa papuri. Ginawa lang namin ang aming tungkulin. Mga ka-disciple, ang pananampalataya ay hindi nasusukat sa dami ng dasal o sa laki ng ating hinihingi kay Lord. Ang tunay na pananampalataya ay tiwala na kumikilos. Kahit maliit lang, basta totoo at buo ang tiwala, kaya nitong gumawa ng imposible. At tulad ng alipin sa kwento, hindi tayo sumusunod sa Diyos para purihin, kundi dahil ito ang nararapat bilang kanyang mga lingkod. Hindi kailangan ng extraordinary na pananampalataya para makasunod kay Kristo. Kailangan lang ng matapat, masunurin, at mapagkumbabang puso. Tanungin natin ang ating sarili ngayon. Handa ba akong maglingkod kahit walang kapalit? Kaya ko bang magtiwala kahit tila maliit lang ang pananampalataya ko? Mga ka-disciple, gamitin natin ang pananampalataya hindi lang bilang salita, kundi bilang lifestyle ng mapagkumbabang paglilingkod at matatag na pagtitiwala sa Diyos. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!